Yan mga katropa, ito po ang sentro ng Gran Via. Ayan, kita nyo, wala na po, para ng ghost town mga katropa. Ano na, wala na po dumadaan sa sakyan, dumadaan na po, puro tao na lang. Ayan, nasa gitna kami ng kalye. Meron pala naglilinis. Yo, may naglilinis, ayun no mga katropa, yun. Kita nyo, maagap naman sila mga katropa. Ito po ang day 3 ng pagulan ng snow dito sa Gran Via, sa Madrid mga katropa. Yan po, pinapakita ko lang po lahat na wala na, puti na lahat, wala na po sasakyan nakakadaan, tao na lang po ang nakakaraan mga katropa. Kita nyo? Ayan. Mahirap din po pala, parang close town nangyari sa Madrid. Dito lang po yan sa Gran Via ha mga katropa. Ayan. Ang oras po natin alas 9:15. Ayan po ng umaga. Update ko lang kayo kung anong nangyayari dito sa Madrid, Spain. Ito po ang pinaka-worst na sa tagal ko dito sa Spain. Ito po yung pinaka-worst na pagulan ng snow mga katropa. Ito na po talaga. Kaya hindi rin pala maganda. Akala lang natin maganda sa una, pero pagdating na po ng talagang hirap na ako to. Pakita ko sa inyo yung buong Gran Via. Highway po yan highway ng Gran Via. Wala na po, diba? Kita nyo? Talagang grabe. Grabe talaga. Talagang siya, makakatawa talaga. Malamig, tigas ng kamay, hindi pa ako napagpantes. Ayan, tropa, hindi ba naman sa katangahan? Alam na umulan ng ganyan, hindi nagwante. Yan. Tropa, umuwi na. Baka tayo makuhilado dito. Grabe. Ngayon mga tropa, grabe mga tropa. Ito po ito sa sentro ng Gran Via. Parang may pagkakas.
Grabe ang lamig. Mga tropa. Lalakad. Malakas ang hangin. Talagang grabe. Mga tropa. Pauwi tayo. Lakas ng hangin. Parang may bagyo. Mga tropa yan. Hindi na po biro ito. Talagang hindi saan ka doon, dada, no? Yan, no? Mga iba-ibang street siya, nakatropa. Grabe, no? Naku, nagtumbahan yung mga puno, oh. Yung iba, oh, mga tropa, di na kayanan, no? Kita nyo, yung mga motor, kungilado na. Ayan. Ewan po kung ano gagawin ng mga nag-iinis ngayon. Ayan, dadaanan ko. Talagang, oh. Kapal, ah. Grabe, oh, tingnan nyo. Update ko lang kayo mga katropa. Para ghost town na dito sa Spain, sa Madrid, Spain. Katropa, malamig. Kapalang ano, nasa ang yelo po. Ang yelo ng nieve ay nasa malapit na sa tuhod. Kaya hanggang mamaya pa po ito. Kaya tataas to mga tropa. Grabe, tataas to. Dito lang po ito sa ano, ha? Dito sa malapit po sa bahay natin mga tropa. Tingnan mo. Wow. Wala pa nakapasok ng sasakyan, no? Grabe. Nakakita kayo ng mga pinikula. Totoo pala. Oh, lakas ng hangin. Oh, naglalaro yung snow. Diba? At least ay pakita ko sa inyo mga katropa. Grabe to. Totoo lang. Day 3 to, day 3 ha. Mira, pero hola, tiene miedo. Holy. Mga tropa, lalong lumalakas. Maghapon po yan, maghapong ulan. Sa atin, maghapong ulan tubig. Ayan po, timo. Balikan natin ulit. Tropa. Kita nyo? Ang lakas. Balik tayo dito. Lapit na po tayo sa pintuan ng ating bahay. Pinaka main door, mga katropa. Kailangan po sa gitna ka talaga dumaan eh. Siyempre, atin yung kotse, oh. Ayan, yung kotse. Motor, kotse. Atin yung mga puno, laglag. Hindi na kayanan. Ang bigat ng snow. Mira. Ayan, kita nyo mga tropa, oh. Grabe, no? Ikot natin. Sa gitna po ako yan. Ay! Sa gitna ako yan, ha? Tingnan nyo. Walang nakakadaan ng sasakyan, mga katropa. Ayan po. Ayan. Grabe. Talagang kung sa mga pueblo, nako, sigurado ganito, lakas to, no? Tropa. Mga isang oras ka na nakatayo dito, puti ka na rin eh. Ito lang, mga katropa. Papakita ko rin mga katropa yung sa loob ng parang tatawag namin patio.
mga katropa. Tingnan nyo kung gaano kakapal. Mga katropa. Yan po yung taas ng bintana. O yan. Tingnan nyo. Yan po malapit sa bahay natin mga katropa. Yan. Tingnan nyo. Yan. Katawag namin itong patio. Yan. Wah. Ito yan. Gaano kakapal. Diba? Talaga pong ano siya, ha? Tawag nun. Grabe ang kapal. Tingnan nyo. Nasira nga yung, yung tawag nun, yung tawag dito. Daspan, tingnan nyo. Nasira daspan, oh. Oh. Ayan mga tropa, oh. Magdadaspan tayo. Sa kapal. Tingnan mo naman, mga tropa, oh. Oh. Dadaspan tayo, oh. Tingnan nyo. Grabe ang kapal, mira. O, yung nag-request dyan, hawakan ko daw. At ipakita di video, ayan, o. Dito lang po, tapat na. Loob ng upahan namin, o, ayan. Tayo po papasok na mga katropa, pero tayo magdahan-dahan at baka tayo madulas. Grabe ang kapal, o. Ha? Kanya? Baka gusto nyo mag-halo-halo. Ayan, dami. Tropa, oh. Tingnan nyo, hanggang sana. Meron akong nakita doon kanina mga katropa. Pakita ko sa inyo. Iniingatan ko baka biglang maliglag. Tingnan nyo, ha? Ayun, ang taas-taas na yun, yun, taas-taas, ha? Ayun, nakita niyo yun? Taas na. Grabe. Naalala ko malaglag. Nakita niyo, mga katropa? Papasok na po tayo, mga katropa. At malamig na po. Yan niya, ha? Mga aking nagdadaanan, ha? Ginawa ko po yung kanina, paglabas natin. Hindi ko na ako na-video kasi tawag na. Hindi tayo makadang kanina yan. Ito hanggang dito na, mga tropa. Packet na yun, oh. Oo. Ayan, yun. Sino, tropa. Ayan po, sa patio lang namin yan, oh. Mga tropa. Kita nyo? Grabe, no? Ito mga tropa, hanggang dito na lang. Mamaya na lang ulit. Bye-bye!